Alright guys, sound check natin tong speaker na 60 years old, 12 inches. Di ko alam kung ilang ohms o ano ang wattage nito. Nilagyan lang namin ng kahon. Okay. Tagal lang hindi umaandar. Tingin natin kung umaandar pa ba. Yeah. Mga old design to ng mga soundbox. Yeah. Yung Sakura natin, EQ101. Yeah. At yung amplifier natin, Yeah. AB5023. Yeah. Sound check natin guys. Yeah.